Na-miss natin yung last time, ano? Kasi, ano nga ba dahilan? Sa Clark. Oo. Sinadjust ko si Pastor S. Ituloy niya, kaya lang mag-break muna o pahinga. So bagay, maganda ngayon, hindi yung may break ko minsan. So, anyway, ngayon, yung as per our schedule natin, ay yung is Jesus really God? Yun ang topic natin ngayon eh. Pwede pakipasa? Bigyan mo natin. Kulang yata. Okay. Isa lang kami. So, by the way, Joe, ito ay yung aming pinag-aaralan. Galing ito sa mga literature ng aming church. At pinag-aaralan namin. Sa inyo na yung kopyan yan. Ngayon, itong topic na ito ngayon, pag tinignan nyo, masyadong historical. Puro history. Baka magsawa kayo na history pag... Ha? Ganun ba? Mahilig ka sa history? So si Jesus daw ba ay talagang Diyos? Tapos okay. Actually, yung subtitle na sa ilalim, sabi, I look at the Arian Controversy. So, ang gagawin ko na lang nito, summarize ko na lang. Ang plano ko kasi, pag-aaralan natin ng mas pa yung susunod na topic. Ito pahapyaw lang gagawin ko. Basahin nyo na lang sa bahay. So itong, kasi anyway, nabanggit ko na rin to pa isa-isa noon habang tayo ay nag-uusap. Na sabi dito sa first paragraph, yung dalawang doktrina ng ating church, ng buong Kristyanismo, yung tinatawag na Trinity at saka divinity ni Jesus Christ, hindi yan na-resolve ang issue na yan. Na-resolve lang yan mga 4th century na. Ibig sabihin yung si Jesus Christ namatay around 30 AD, 2017, 18 na ngayon, no? More than 2,000 years na ang lumipas. Nung namatay si Kristo ng 30s, 33 AD, tapos let's say about 90 AD, malapit ng 100, namatay yung last apostle, si Apostle John. So, yung bali, first century, yun yung 100 to 200, second century yun. Tapos, 200, 300, o so, nakarating na ng 300, 4th century, saka lang na-resolve ba yung issue ng Diyos ba talaga si Kristo o hindi? At saka yung Trinity. Totoo ba yung Trinity o hindi? So, nagkaroon ng mga kontrobersiya, away-away, talagang madugong away. Maraming centuries na sa totoo lang, hanggang ngayon meron pa. So, pinag-umpisahan nito nung isang tinatawag na bishop, isa sa mga katuwid, isa sa mga leader ng parang bishop din ng sa Katoliko. Yung bishop, marami siyang under him, maraming mga pare. May mga parishes. So, ganun. No, yung isang bishop, si Arius ang pangalan. Sabi niya hindi raw Diyos si Kristo. Tapos doon pinag-umpisahan ng gulo. Tapos kinalaban siya nung ibang mga bishops. Puro mga bishop sila. And then
hanggang sa dumating yung panahon na nakialam na yung Roman Emperor at sila ay nagpulong-pulong. Tapos sa tawag nito yung niresolve ba yung issue in short. So ganun kahaba. Basahin nyo na lang. So sa bandang dulo, so na-resolve na later on na talagang yun na ang naging doktrina na Jesus Christ is God at saka yung Trinity na ibig sabihin iisa ang Diyos na Ama, Anak at Espiritu. Yun ang paniwala natin. So yun ang tinatawag na yung nakasulat sa tinatawag ngayon na Nicene Creed. So yun. So yun lang kasi pag binuno natin to history kapagsawa tayo. Yun siya. Ang mas gusto ko pag-aralan natin yung susunod. Hindi pa. Hindi Pareho lang. Ha? Ay, sobra ba yan? Oo. Yan ang nasa iyo lahat. Ito pa lang. Yung mga sobra siguro next time, Gina, iiwan ko dito para sa mga... Hindi namin sa YouTube. Oo nga eh. Ay, wala ka pa? Bigyan ko siya isa. Mamaya, i-sort out ko. Iwan natin yung mga tira lahat. Meron na. Sobra. Dito na lang. Sige. So, yung bali, okay, ang bilis natin, ano? Is Jesus really God? History. Maganda ring malaman, kagaya ng sabi mo, Joe, malaman mo na, ganito pala nangyaring kontrobersiya. Gera talaga. May mga namatay na emperor, may pinalitan ng isa. Tapos yung emperor ay mas gusto niya yung Arianism. Pina-deport niya lahat ng mga yung hindi sang-ayon. Tapos namatay na yung isang emperor na merong pumalit na emperor na kampi naman sa Trinity. Pina-exile din. Parang gano'n ang istorya nito. Kayo na lang magbasa. Pastor David, siguro... sige. Comments na lang. Ngayon, may mga naniniwala pa rin na Yes. hindi Diyos si Jesus. May mga, Oo. Pinaglalaban pa rin nila. So, meron pa rin successor yung mga hindi naniniwala na... Oo. Kasi yung yan di Roman Empire nga, kumalat sa common tao, madaling paniwalaan na... Saka may tagasunod din yun, sila Arian siguro. Kaya nga. Sila Arius may Oo, isinuportahan pa ng emperor eh. So, naging common na sa within Christianity. So, ito yung tanong from me. No? Kung naniniwala sila na hindi Diyos si Jesus, the same as God. Ano siya? Anong paniniwala nila? Oo. Kung hindi sila naniniwala na Diyos si Jesus, ano ang paniniwala nila? Okay. Ang paniwala nila si Jesus is human, created being. Yun ang unang ginawa ng Diyos Ama. Tapos tapos through Jesus Christ, He made the whole world. Kinreate niya. Yun ang paniwala nila. So ngayon, ang ano kasi is maliwanag sa Bible, monotheism. Ibig sabihin, maliwanag sa Bible, iisa lang talaga ang Diyos. Paniwala ng Muslim, paniwala ng Kristiyano, iisa ang Diyos. Ngayon, ang problema, may claim na si Kristo Diyos. So, dalawa ngayon. So, paano ngayon, how can you explain that? Paano mo ipapaliwanag? Ang paliwanag ni Arius, ito lang ang Diyos Ama, tunay na Diyos, inherent, na sadyang, itong isa, binigyan ng titulo na tawaging God, pero created ng Ama. Yun yung Arianism. Oo. Therefore, hindi siya tunay na... Hindi inherent, hindi kaya tunay na Diyos.
Kaya ang sabi ng yung sa tawag nito, yung Council of Nicaea, the Father and the Son are of the same essence. I and my Father are one. The same substance. Mababasa niyo yan dito. The same substance. Ang sa Arianism, similar substance. Konting so debate for throughout the centuries ganun. Hanggang ngayon ganun pa rin. So pinanindigan nila na binigyan lang ng titulo. Like halimbawa sa Hebrews, your throne, O God. The Father is talking to Jesus Christ. So God siya, sasabihin natin, hindi, titulo lang yan. Yun, ganun ang kanilang ano. So, yun, mahirap ibunuin. Controversy. So, yun. Interesting para sa akin. I like history, but maybe hindi yan para sa lahat. Bored yung iba sa history. Pero that's a good clarification. So those who believe that Jesus is God, as the Father is God, that hindi sila naniniwala na dalawa ang Diyos o tatlo ang Diyos. Isa lang ang Diyos. Tama? Sino? Arianism? Hindi, yung those who believe that We believe in one God. in one God. We don't say two gods. Kasi kung two gods, that is the belief of the old WCG. Binitarianism nga ang tawag eh. Hindi monotheism, binitarianism. Two gods ang lumalabas sa atin eh, even if we deny it. Yung dating paniniwala. So, one family. One God family sabi natin. So yung Orthodox na belief is one God, one essence. Same essence. Substance, essence, meaning to say one being. But distinct persons, capital P, because relational. Yan. Diyos Ama, Diyos Anak. So yun siya. So ang kaparehas ng mahirap mag-ano mo. Sige lang, okay lang ba, Joe? Okay. So, nandiyan ang, pwede ka rin magtanong. Nandiyan ang evangelical born again, kasama tayo dyan. So sa paniniwala ng ganyan, kasama natin ang mga protestante, yung mainline, no? Kasi yan ang pinangahawakan natin. Kaya Yan tayo yung unity natin. kaya tayo nakikipag-isa sa iba, protestante at iba pa dahil sa Trinity. Pag nag-iba na, halimbawa kung hindi naniwala na Diyos si Kristo, gaya ng Iglesia, gaya ng saksi, wala na sa grupo. Medyo may mahirap Iba na. Kasi sa atin, Diyos si Kristo eh. Siya yung Diyos mismo, nagkatawang tao. So yung challenge nila doon, hindi nila mapagtugma na yung isang tao na nakikita nila. Yes. In Jesus Christ. Oo. Ay Diyos din. So yun yung parang hindi nila mapagtugma. Yes, so Iisa lang. Iisa ang Jesus. Ang ating kasi is to be faithful to Scripture. Ang tinuturo talaga mula Genesis, there's only one God. Isa lang ang Diyos. So Kaya tama lang. naman. Kaya sinunod natin yon. So, iisa ang Diyos. And there is no other. Walang iba, sabi. So, ngayon, sumulpot si Kristo. Maliwanag, Diyos siya. Paano yan? Dalawa lang. Diyos Ama. So, paano? So, they crafted it so well na ganun, kasama yung Espiritu. So, Diyos Ama, Anak, Espiritu. Kumaga, we are trying to stay within what is revealed, kung anong sinabi ng Biblia. Hindi natin alam yung iba, basta yun ang sabi ng Biblia. So, kumbaga, ipaliwanag mo nga sa akin, paano naging ganun yun? Hindi ko alam. kasi nga, ang Diyos, naniniwala tayo, mas makapangyarihan. He lives in a different dimension na hindi natin alam. Kagaya yan ng yung mga hayop, ito yung level nila, tayo-tao, dito ang Diyos. Yung mga hayop, turuan mo man yan ng music or kung paano mag-security guard, hindi niya maintindihan. Nandito tayo. Ngayon tayo, ito, gusto niyang alamin, ano ba yung tao?
mahihirapan siya. Ito tayo ngayon, tao, ito ang Diyos, inaalam natin, ano ba ang God? Unless sabihin niya, or bumaba siya at magkatawang tao, hindi natin maunawaan. Maunawaan lang natin siya kung si Kristo mismo, pinapalikitan niya, kung ano yung Diyos, siya mismo. Parang ganun yun eh. So, kailangan, okay, ano ba sinabi sa Biblia? Tanggapin natin. Pero, naunawaan ko ba yun fully? How can one be three and three in one? So, kape yun. Ay, by the way, pwede magkape. 3 in 1. Nagkikape ka ba, Joe? Pwede kasi po ako sa mga autos na yun, mga lane. Aha, meron kang mga video? Tapos yung mga noises. So, yun. Okay ba, Ruel? Malinaw lang. So, essentially, parang in summary form, yun yung Arianism na hanggang ngayon. Medyo mahirap talaga. Kung iniisip ko lang, parang ang hirap isipin, bakit mayroong mga tao na nagsabi siya na hindi Diyos si Jesus? Parang, kasi simula ng pagkabata mo, Diyos na si Jesus. Pero naiintindihan ko na ngayon na they also have difficulty with yung with the Trinity na Orthodox ko tawagin. Orthodox view tayo eh. So, Arian view versus Orthodox view. Parang ganun nangyari. Pero ang lumalabas kasi sa atin, yun yung handed down by the way, sige, napag-usapan din lang yung history. Nabanggit ko na rin dati, nung pinulong ni Constantine, emperor, yung mga bishop, about 300, sabi dito, sa ating article. Ang alam ko, mga 380 sa ibang books. But anyway, yung Roman Empire, di ba, malawak yan. Hanggang Britain, hanggang ibaba sa may Egypt yata, di ba? Tapos sa kanan, malawak siya. Anyway, ang meeting ginawa sa bandang Turkey, sa Nicaea. Ang karamihang nag-attend ay mga hindi naman taga-Europe. Yung sabi ko nga last time nandito tayo, ang karamihan ay yung iilan galing sa Rome ay mga 10 yung sinabi ko eh. Estimate ko lang yung mga 10. Sa 300 na nakasulat dito, 10 lang. Nung narinig nila na pinapaliwanag ni Arius yung kanyang doktrina, maraming hindi sangayon. Ni-reject agad nila. Ang purpose ni Constantine, emperor, ay para hindi actually yung unity ng church eh. Which is religious, parang ay walang kwenta sa akin yan eh. Ano ba sa akin kung Diyos o hindi si Kristo? Parang ganon. Ang kanya ay political. Political yun. Kasi magugulo yung kaharian niya eh. Kasi mag-ipon-ipon nga kayo, kaya siya nag-finance. Si Arius ano rin to eh, pare o bishop? Bishop din. Bishop din to. So, Oo. Kumbaga, Kristiyano din, kaya lang. Kasamahan nila except na nag-iba yung paniniwala. Oo. Yun. So, ganun yung nangyari. Kaya lang, karamihan hindi sang-ayon kasi yun, natutunan nila eh. Malapit-lapit pa naman siguro yung 4th century sa 1st century. So, yun. Yun ang naging problema. So mabuti nabanggit ko yun, hindi naging sang-ayon yung karamihan, majority. So, na-overrule yung Arianism. Tapos over the centuries, na fine-tune pa nila yung God is one, who is Father, Son, Holy Spirit, mga ganun. So, later on na yun. So, ito, sir, ginawa to sa isang council. So, sabihin, mayroon silang maayos na usapan. Yes. Oo. Konseho eh. Oo. Kaya lang later on, ay dahil emperor, ang masama doon, di si Arius, Kalo. Oo, pina-exile. Yun ang masama. Tapos, branded as heretic. Di nung bagong emperor naman na
pabor sa Arianism, yari naman yung mga sa kabila. Exile din sila. So, yung mga ganon ang controversy yan nangyari. May halong politika. Halong politika at relihiyon. Pero, yun ang prevail sa atin yung orthodox view. Okay. Alas 8. I think ito is yung next topic natin siguro it will touch our heart kasi yung meaning ng incarnation. Maganda siguro may kape na tayo, no? Oo. Sila, uy! Sila po. Mukha ka lang siguro dagdag na siya. Dito, tabi tayo. Game? Anyway, Rex, yung unang article is Jesus Really God? Pahapyaw lang na dinaanan namin. Historical siya. Anyway, nabasa mo na. So, susunod tayo dito sa yung next article, what Jesus Incarnation shows us about what it means to be a human. Nasa may kinakain. Painumin mo. Okay, sige, tuloy-tuloy lang ako magbasa, no? The Word became flesh and made His dwelling among us, John 1:14, is arguably the most profound and exciting statement in the Bible. Jesus came to seek and save the lost, but the good news goes much farther than that. Salvation is not merely the removal of our sins, it is a new creation, a radical transformation of what it means to be human. You might even say that Christmas is not only about Jesus, it's ultimately about you. By the way, ito sinulat ni Rick Schallenberger. Yan. Kilala mo siguro to S. Gina, no? Kilala niyo? Okay. GCI yan. True, matanda. Matanda na. Isa sa mga writers natin, Susulat na rin. True Humanity. Pero gusto ko yung kanyang style of writing, yung mga laman nito. When John wrote that Jesus became flesh and lived among us, he used an image that the Jews were familiar with. Ito maganda ito. I mean, nabasa ko na ito noon, realize ko na, pero nung nire-review ko para dito sa ating class, parang lumitaw uli yung salitang dwelled. The word translated as dwelled comes from root words meaning to pitch a tent. Naalala ko yung, di ba, yung tabernacle, nag-a-attend tayo ng Feast of Tabernacles. So, you pitch or lagay ka ng tulda. Parang ganon. So, it referred to God's dwelling among the Israelites in the tabernacle. A special tent that was the precursor to the temple of Solomon. Exodus 40. The difference, ito na, take note, is that the Word, Jesus, did not just dwell among humanity, He became human. Yun. So, bigla kong na-realize yung statement ng John 1:14. Kasi, lagi lang natin sinasabi or in memory, sa memory natin, and the Word became flesh. Yun lang ang laging nasa mind ko. Nakalimutan ko na yung karugtong. Na maganda yung pagka-explain ni Schallenberger kasi na-emphasize yung the Word became flesh and dwelt among us. Na yung tabernacle sa Old Testament, okay, through the tabernacle, God was with them or was among them. Pero itong nangyari, hindi lang siya nag-dwell, ang God, naging flesh pa. So, mas matindi, di ba? He became flesh. Hindi lang yung, kumbaga, presence lang. Yung, sa Old Testament kasi, di ba,
Siguro mapagbasa ka ng Biblia, kabisado mo na, no? I mean, alam mo rin, di ba? Na yung tabernacle noong unang panahon, pagka araw, andun yung clouds. Pagka umangat yung clouds at lumipat, magpapack up na sila ng tent. At ibig sabihin, may biyahe na naman sila, yung mga Israelites. At pagkagabi, may fire daw. Yun ang kanilang, ibig sabihin, kasama nila si God. Pero dito kay Kristo, nagkatawang tao pa bilang kasama. Yun. So magandang point yun para sa akin. So, as the perfect human, Jesus is the definition of everything it means to be human. Yan, in-underline ko yan. Na kung gusto mo malaman kung anong tunay na tao, si Kristo tingnan natin. Kasi tayo, sa ating pagkaalam, because of our fallen natures, panahon pa ni Adan, nabahira na tayo ng kasalanan, kita mo ang gulo ng mundo, away dito, away doon, hindi na siya perfectong tao. So, si Kristo ang pinaka-perfecto. Siya ang modelo natin. Parang ganun. So, whatever Jesus is, that is what He has made humanity to be in Him. This tells you at least 3 things about yourself. So, 3 daw. Yung unang paragraph, number 1 yan. It tells you that God is on your side. Jesus is God's beloved Son in whom He is well pleased. Matthew 17. Because your life is in Jesus and He is your life, you share in His personal relationship with the Father. With Him and in Him, you are God's beloved child. Yun. So, that's one point. It tells you that God is on our side, in your side. Number 2, next paragraph, it tells you that your sins have been removed. Wow. Isaiah 59:2 declares that sin separates people from God. When Jesus came, He took that sin upon Himself so that we could be reconciled to God. So sin separates, kaya lang, at this point in time, may reconcile na niya tayo. So, yung nabanggit ko yan last time, yung ang ginagamit sa literature natin is alienation. And it is only in our mind, sabi sa Colossians 1. So, akala lang natin, separated tayo. But in reality, hindi si God umalis. Yung malabo lang yung ating paningin dahil sa sin na akala natin iniwan na tayo. Yan. Anyway, Paul even says that Jesus became sin. Siya ang naging kasalanan para sa atin. Nagpalit 2 Corinthians 5:21. So that we could be completely reconciled to God. Number 3, third point, it tells you that nothing stands between you and God. So, walang makakahadlang. So, maaalala natin yung sa Romans 8, di ba? Nothing shall separate us from the love of God. Kahit ano pa mang whatever. No? Yung kasabihan nga, come hell or high water. Alam niyo ba yung expression na yun? Yung kahit ano mangyari, hindi tayo iwanan ng God. So, John 1:14 says that Jesus came from the Father full of grace and truth. Jesus restored us to God through grace without our input or help. We were reconciled even when we were still sinners. Paul wrote in Romans 5:10, it's a gift. So, yung Romans 5:8, masyado nang popular sa atin yan na while we were still sinners, Christ died for us. Anyway, Jesus restored us to God by taking our broken human condition on Himself. He became the representative and the substitute for all of humanity. Paul sums this up in 2 Corinthians 8:9. You know the grace of our Lord Jesus Christ, that though He was rich, yet for your sakes He became poor, so that you through His poverty might become rich. As a human, ito in-asterisk ko in-emphasize ko, Jesus brings humanity into perfect relationship with God. As God,
He brings God into perfect relationship with humanity. Kaya siya tinawag na mediator. From God to man, man to God. So, mediator of the new covenant. So, yun. Paul wrote in Ephesians 2:4-5, because of His great love for us, God who is rich in mercy, made us alive with Christ even when we were dead in transgressions. It's by grace you have been saved. This is reconciliation at its finest. Paul went one step further in verse 6, saying, God raised us up with Christ and seated us with Him in the heavenly realms. We are not waiting for God to accept us. Because of Christ, He has already accepted us, and this never depended on us. In the parable of the prodigal son, Luke 15, Jesus illustrates God's unconditional love for wayward humanity. In this parable, the betrayed father represents God, and the prodigal son represents us all. Ito rin bago sa akin eh. Kasi pag binabasa ko or kahit pinipreach ko to, yung prodigal son story, yung kumbaga yung subtle prodigal son, iniisip ko yung son. Hindi ko iniisip na it represents us all. Tayo lahat yung mga maldito sa Bisaya. Okay. The Father never rejected us. We rejected the Father. He eagerly awaits our repentance, turning our hearts back to Him, and is watching for the first sign of our return. As soon as He sees us, He runs down the road to embrace us, honor us, and declare us His beloved child. Okay. Jesus is the perfect revelation of the Father. As Ray Anderson put it in his book, The Shape of Practical Theology, to know Jesus is to be confronted with the reality of God Himself. Page 18. Pag may time kayo sa ating mga video, you are included, may tatlong video si Ray Anderson. Isa sa mga earliest videos, namatay na siya, mabubuti na interview natin. Professor siya sa Fuller Theological Seminary. Very inspiring siya magsalita. Pangalan siya Ray? R-A-Y, Ray Anderson. Iba naman yung Neil Anderson, iba naman yun. Iba yun. Iba yun. So, Trinitarian, very Trinitarian siya. Si Neil Anderson kasi parang spiritual warfare sa kanya. Oh, iba yun. Okay. Okay. There is no difference between the heart of Jesus and the heart of the Father. Jesus said He was one with the Father. To know Jesus is to know God. In coming to be with us, Jesus showed us the Father's love and compassion toward us. He pitched His tent among us because He wants to be with us and to identify with us. God did not turn His back on sinners. He came to live among them, to love them, and to heal them. God created us to be in relationship with Him. In-underline ko yan, isang sentence na yan. Parang, that's one way of saying yung ating purpose in life. God created us to be in relationship with Him. Ito pa. This was the plan from the foundation of the earth. So, madaling pagkasalita, no? Madaling pagkasabi. Kaya tayo ginawa para magkaroon ng relasyon sa Diyos. Mula pa nung wala pang creation, yun ang plano niyan talaga. So, maganda yun. So, gusto makipagrelasyon ng Ama o ng Diyos sa atin. So, okay yun. So, kaya sabi sa Ephesians 1, in love, He predestined us to be adopted as His sons through Jesus Christ. And He made known to us the mystery of His will. So, misteryo yan noong panahon ni Paul, pero through Paul, na ipahayag. So, kumbaga para sa atin, hindi na misteryo. Na to bring all things in heaven and on earth together under one head, even Christ. So, magkakaroon ng reconciliation under Christ, lahat-lahat.
Jesus was never plan B. It was always God's plan. Ito ulit. It was always God's plan and purpose to be in loving communion with the people He created in His image. So another way of saying it, ginawa tayo para magkaroon ng loving communion, loving relationship kasama ang Ama, Anak at Espiritu. So, yung pag sinabi mong pupunta sa langit, pupunta sa paraiso, or sa world tomorrow, or sa kaharian ng Diyos, iisa ang ibig sabihin yan. Na kung saan man yun, ay para magkaroon ng masaya, maganda, wonderful relationship with God. So, hindi natin pinoproblema yung lokasyon kung saan. Basta, those are ways of saying the same things. No? Okay. Sabi nila sa Ha? earth daw yun. Sabi nila sa earth daw yun. Hindi bale, basta kasama ang Diyos. Kasi sabi nga sa Revelation, Oh, bababaan lang eh. Babaan lang sa earth. Okay. Hindi naman maakit ng earth. Ang heaven na bababa. Kaya hindi na tayo nakikipagdebate sa iba. Basta kasama ang Diyos. Kung saan man siya, doon ako. Umakit man o bumaba. Oo. Hindi ba siya Hindi na kailangan magdebate. Kasi yung evangelical eh. Sabi ko reward, parang heaven. Parang ganun ang tingin nila eh. Heaven, mataas eh. Di ba? Pero pag may revelation talaga, pababa eh. It's more of human talk. Pagka, yun nga, sabi ni, pagka symbolic na langit, syempre sa itaas. Pagka sa ibaba, mukhang impyerno yun. Kasi grave, yung doon nililibig yung patay, parang masaklap. So, kumbaga, yun. So, and sa pag-aaral ko, yung sa Jewish culture, si Jesus ay hindi ibig sabihin tinuturo niya yung ibang mga description sa hell or heaven. Ginagamit lang niya yung ginagamit nung panahon niya ng mga sa kultura nila na paradise, you will be with me. Pwede niya sabihin, you will be with me in heaven. Pero yung ginamit niya kasi yun ang alam paradise sa mga Jews. So kumbaga, Eden, di ba? Pag sinabi mong you will be with me in Garden of Eden. Wow, maganda yun. Parang tipong gano'n ang ibig sabihin. Well, not necessarily literal. Not necessarily literal. But we know it's a relationship. Okay. When the Word became flesh and made His dwelling among us, He did not come to live in a tent or temple. He came to live in us. Yun na. He became flesh. He bound Himself to us. So, kaya yung ating paniwala is permanently He is human as well as divine. Even right now. Kaya lang, glorified na. He could come and go if He wants to as human flesh, but not necessarily. Depende yun sa Kanya. Parang ganun din tayo later on. Okay. He called us His friends and made us His brothers and sisters, bringing us with Him into the Father's embrace. As Anderson said, Jesus confronts us with the reality of God. The Spirit leads us to Jesus, and when we know Jesus, we know the Father. By the way, Joe, Ana, ang sistema namin dito, pagka may tanong o gustong komentaryo, sige lang, pwede akong ma-interrupt. Sige. When we are in communion with Jesus, we are in communion with the Father and with the Spirit. To be fully human is to know God, to know He loves us, wants us, and will never let us go. Jesus heals and restores our full humanity, becoming for us the image of God into which we were created. Jesus shows us what life is all about. It's about walking in communion with God, being in relationship with the one who created us, loves us, dwells among and in us, and adopts us as His own precious children. Jesus shows us what it means to be truly human. He became a human for us, for our benefit. The story of His birth is about you. Okay. Tapos merong maliit na singit dito sa ibaba, a fresh look at nothing.
Jesus, being in very nature God, did not consider equality with God something to be grasped, but made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in human likeness. Philippians 2:6-7. Okay. When Paul says that the Son of God made himself nothing, he's not implying that humans are nothing. Paul is using a figure of speech to express that Jesus humbled himself in love in order to serve us. Yun lang ang pinakapunto eh. Figure of speech na ibig sabihin, Jesus humbled himself and became a servant. Okay. We should follow his example, yun ang kasunod, by humbling ourselves in order to love and serve one another. Gordon Fee summarizes it this way. Yung si Gordon Fee, yun yung writer ng How to Read the Bible for All Its Worth. Meron din siyang 3 video sa ating You Are Included website. Tapos yung anak niya, Sheriff P, magaling din. Meron din mga videos. Puro mga Trinitarian theologians. Yung anak niya, babae. Okay. In Christ, God has shown His true nature. This is what it means for Christ to be equal with God, to pour Himself out for the sake of others, and to do so by taking the role of a slave. Hereby, He not only reveals the character of God, but also reveals what it means for us to be created in God's image, to bear His likeness and have His mindset. It means taking the role of the slave for the sake of others. Okay. Tapos na natin. Last 2 pages. Another article. Comments muna? Kung meron? Yung comment ko dito. Ay. Naalala ko siya kung binabasa natin ito. Lagi sinasabi ng mga tao na pagka nagkamali sila, pasensya na. Tao lang. O kaya yung kanta na sa pagkatapuan. Tao lamang. Diba? So dito, pinapakita dito na yung worth na binigay ng ating Panginoong Jesus sa atin as tao, kasi hindi siya nahiya or nakatubili na as God, He became like us. So hindi rin inaano rin dun sa pagkakatawan ng Panginoon na in flesh. So He just shows na yung flesh is not sinful. Walang masama, walang pangit about us, because we are created in the image of God. So ang maganda na kay Jesus is pag tinignan mo siya, nakikita mo ang Diyos, then at the same time, nakikita mo rin tayo. Yes. Nakikita. Pag tinignan mo siya ganyan, okay, God siya, di ba? Pero pag tinignan mo siya, kita mo rin tayo, yung sarili natin. So yun yung parang, para sa akin, nakaka-inspire. Tsaka maganda rin siguro banggitin sa mga tao na yung worth ng tao ba? Mahalaga. Yung mahalaga. Oo. Ang tao. Oo. So yung buong konsepto na gaano ba kahalaga ang tao? Na nagpakamatay ang Na Diyos. binigay ng Diyos ang buhay Namatay. niya para sa atin. Nagpakamatay. Nagpakamatay ha? Akala ko namatay lang dyan. Hindi, sorry. So Yung yung pag nagpakamatay, parang suicide yun. Kasalanan pa rin. Ay, oo nga, no? Oo. Sorry. Pag nagpakamatay, suicide. Pero pag namatay, Oo. died. Kaya medyo Oo nga eh. So yung Tama, mali mo. So yung mga thought na kaya maganda yung ano eh, marami ganda dito eh. Yung Maraming Christmas, points. when you take a look at Christmas, yung Christmas tuloy, hindi lang siya basta dahil masayang panahon, kundi nakikita mo ng gusto. Okay, yung pang misteryo na paano naging tao ang Diyos. At the same time, ginawa niya yun talaga eh. So parang commitment niya yun sa atin eh. Na hindi ako mag-aatubili na makasama ka. And in fact, sabi nga sa Bible na kasama natin siya. Hindi siya absent. Hindi siya yung Diyos na feeling natin eh wala dito dahil hindi natin nakikita. He is actually with us. Yung pinag-usapan natin na salvation is actually all about, pag inisip mo, may isang pastor na nagsabi ano lang ba iniisip ng God?
ang sabi niya, wala siya ibang iniisip kundi tayo. Which is, pag iniisip ko, tama rin eh. Tama talaga. Tama. Ano pa bang nasa isip ng Diyos, kundi tayo. Ganun ba? So, ma-inspiring ito. Inspiring yung thought. Yes. Ng Incarnation, ang Diyos na nagkatawang Oo. tao. Grabe talaga. Oo. Yung parang si King David, Psalm 8, what is man? You are mindful of him. Nagka-meditate siya. Ano ang tao? But importante para sa'yo. So, Pero yung ano ko lang, yung comment ko din sir, pag ginawa ko sabi niya, so yung isa rin na yung titong teaching ito, sa atin naman yung medyo maliwanag. Hindi medyo maliwanag. Kasi ang teaching ng current karamihan na Christian na parang ganito yung teaching na you have to believe first before you will reconcile to God. Yung emphasis. You have to believe first before you... If you do not believe, you are not reconciled. Yung belief mo ang magpapareconcile sa God. Pero dito hindi eh. You have been... Ginawa na ni Jesus Christ yung pagre-reconcile eh. It is a reality. It is a reality. Hindi yung paniniwala ng tao ang magpapareality. Ang kailangan nga, ang hingin nga na lang ng Panginoon sa repentance, ikaw mismo mag-decide ka mag-align yung utak mo doon sa realidad. Tama-tama talaga, all included, all accepted, all lang. Oh, lahat mahal niya. Hindi natin siya pwedeng pagbawalan na hindi pa naniniwala. So, kung yung tao taimtim na nagdasal, sasagutin ng Diyos yun. Depende sa kanya kung anong gusto niya mangyari dun sa tao. So, we cannot prevent. Kaya tayo, yung ever since nagbago tayo ng pananaw, we don't claim na tayo lang Kristiyano. We recognize na mayroong Kristiyano sa ibang who knows, baka sa iglesia meron. Mali lang yung pananaw nila, Arian yung kanilang pananaw sa Diyos, pero taimtim yung kanilang worship. So, hindi natin pwedeng... May mga Muslim na Kristiyano eh. Oo. Dahil lang siguro sa hindi sila makagabas doon sa doon sa ano nila, sa lugar nila. Oh! Lumiyak! Nauntog! Baka hindi kayo nakilala. Oh! Okay na. Next article. Jesus, the unexpected Messiah. Okay. Tapos natin ito ng alas 9. Why did not Jesus go down in history as a failure? In fact, why did He go down in history at all? Okay. May pagka-history ng konti. Sino to? Si Mr. Dicat, yung ating GCI president. He lived on earth at the time when His people were expecting a Messiah. So, tama nga naman. Nung nag-iintay ng Messiah, yung Messiah, I think Hebrew word yun, ang ibig sabihin ni the anointed one, pinili. Iniintay nila yung pinili kasi nung unang panahon, meron sila mga hari, si Haring David, Haring Solomon, tapos yung kaharian nila sinira, naging slave sila sa ibang bansa. Ngayon, nag-iintay sila nung panahon ni Jesus ng another king, another anointed one, or Messiah. So, ang nasa isip nila, yung maghahari, na sabi nga sa Acts 1, will you at this time restore the kingdom to Israel? Yun ang isip nila, political government. So, hindi yung spiritual. Anyway, yung mga Hudyo, no? Mga Jews, Israelites. Okay. Saan ba ako? He lived on earth at a time when His people were expecting a Messiah to deliver them from the Roman occupation. Okay. Noong panahon ni Kristo,
yung Jewish nation, under sila sa Roman Empire. So, kaya may mga Romano, pag Holy Week, di ba, mga kasuot, mga Romano na sundalo. So, yun ang naghahari sa nation ng mga Hudyo. So, subject government sila, kumbaga. Inaalaw lang sila na mag-practice ng kanilang relihiyon. Kaya lang, mayroong gobernador, Pontius Pilato. Roman yun. Anyway, it seems there were many zealots and fanatics eager to appoint themselves to that position. Some even gained a following, but their efforts came to nothing. Most died unknown, and even those we know about are just footnotes in history. However, Jesus is not a footnote in history. He is considered one of the most influential, if not the most influential human being who has ever lived. When he was crucified 2,000 years ago, his followers were left in confusion. Most were expecting the Messiah to be a royal military leader, yun nga, who would overthrow the enemies of Israel and be honored by the Jewish religious leaders as king. So yun ang hinahanap nila. This would be the proof of his messiahship, and this is what they expected Jesus would do. Just a few days earlier, he had entered Jerusalem to the acclaim of the crowds. So yung Palm Sunday, di ba? Yun ang pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. So kumbaga kinikilala na siyang hari. So masaya na yung mga Hudyo. Ito na yung aming parang Duterte. Magsisave sa bayan. Kaya lang, nakasakay si donkey. Oh, sa donkey. To fulfill prophecy. Okay. At last, it seemed he was going to make his move and lead them in a war of liberation. So, liberation against the Romans. Then he would establish his kingdom, restoring the fortunes of his people. Those who had followed him would be given key positions. Nag-aagawan na nga sila mga apostles, di ba? Sa left and right niya, upo sa trono. Okay. Yun ang thinking nila eh. Okay. Those who had followed him would be given key positions. But before the week was over, he was dead. Namatay. Executed like the worst criminal, rejected by the religious leaders, and his followers went into hiding. Nagtago sila, Pedro. Namatay yung leader nila eh. Pinako sa cross. No one except for Jesus expected this to happen. Although there were different ideas among the Jews about what the Messiah would do, there were some common themes. Being crucified was not one of them. In fact, coming to such an end would have been high on the list of events proving someone was not the Messiah. Di ba? Pag pinako ka sa krus, yun yung pinaka nakakahiyang parusa. Kasi pinapahiya ka doon, nakahubot-hubad, tapos gano'n pa. Kita yung San Pedro mo. Tapos, anyway, so, yun ang pinaka-brutal na talagang ipapahiya ka kasi dahan-dahan kang papatayin eh. So, yun. So, kumaga, paano magiging Messiah yan? Paano magiging hari yan? So, hindi sila maniniwala. So, why did his followers continue to believe in a Messiah who, instead of leading them to victory, only seemed to have brought ignominy and suffering on himself? Puro kahihiyan lang ang nangyari. Let's look at it from the disciples' point of view. Jesus did not fulfill any of those common expectations for the Jews of his day. Instead of routing the Romans, he came as the Prince of Peace, not even carrying a weapon. So, dumating siya as Prince of Peace, walang dalang armas. He was born in a rented stable, rented lang, and buried in a borrowed tomb. He was executed in midlife by a method reserved for slaves and rebels. So why would his followers maintain he was the Messiah? Why would they not just cut their losses after his death and move on? Why would they even be willing to be killed themselves for this Messiah?
New Testament scholar N.T. Wright explains well. Pahingi siguro. Mainit. Tubig. Mainit na? Ayaw mo coffee? At pwede rin. Ulit. Meron pala. Okay. Itong si N.T. Wright, isa rin to sa mga kinukot ng ating GCI. Isa sa mga magagaling na New Testament scholar. Trinitarian din siya. Okay, a quote from him, explain it well. There were, to be sure, ways of coping with the death of a teacher or even a leader. The picture of Socrates was available in the wider world as a model of unjust death, nobly born. The category of martyr was available within Judaism for someone who stood up to pagans. The category of failed but still revered Messiah, however, did not exist. A Messiah who died at the hands of the pagans instead of winning God's battle against them was a deceiver. Ito na ngayon. Why then did people go on talking about Jesus of Nazareth, except as a remarkable but tragic memory? The obvious answer is that Jesus was raised from the dead. Okay, from N.T. Wright. Yun ang pinagkaiba. Binangon niya sarili niya eh. So, yun. Suffering. Hindi siya nag-rise from the dead. Ha? O hindi siya nag-rise from the dead, Wala lang. Hindi Sabi siya... niyo po, we are most pity of all. So, naiiba siya. Siya, na-resurrect eh. Nabuhay ulit. By the way, Joe, yung may mga pag-aaral din pala, may maraming ebidensya, base na rin siya nakikita sa Biblia at saka yung sa archaeology, na talagang, kumbaga, sinuri nila as bilang mga abogado, mga researcher, talagang nagpapatunay, tunay itong nangyari, history, yung pagkaano ni Jesus. Kaya parang binanggit ko lang yun, pandagdag sa ating paniwala na tunay talaga nangyari ito. So, okay. Suffering would not have been necessary for the kind of Messiah the people of his time were expecting. He could have lived to a ripe old age and then have been enshrined in legend and history like David, Joshua, or Gideon. Even if he had lost his life in the struggle against the Romans, he could have had a place of honor. But to live in relative obscurity and then die in disgrace, what kind of a Messiah is that? But Jesus was so much more than a military hero. He had come not just to deliver Israel from the Romans, but to rescue all humanity from captivity to evil and death and reconcile humanity to God. To do that, he had to suffer and die. On the very day that Jesus rose from the dead, he spoke of himself, "Was it not necessary for the Christ to suffer these things and enter into his glory?" The full glory of the Messiah is seen on the cross. This was an important point that Jesus' disciples had missed until after his resurrection. Many still miss this point today. The glory of Jesus as our Savior was not shown only through his power and resurrection, though it could have been. His glory certainly was not shown through any status or position he had on earth. Rather, his glory was also shown in the incredible suffering he willingly endured as an expression of his immeasurable love for those he came to save. Matindi yun, no? So, yung sacrifice na dinanas niya, pain and suffering, incredible suffering. Yun niya pinakita. As Paul wrote to the church at Philippi, Jesus, being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient
to death, even death on a cross. Philippians 2:6-8. So, naalala ko na yung isang poster. Nakalagay, what makes Jesus Christ sustain yung able to hang himself is not the nail. Is not? Is not the nail. Yung Okay. nagpahawak sa kanya sa cross, hindi raw yung nail, but it is his love. Yung pag-ibig daw ang hawak, hindi yung pako. Hindi mo lalim yung sabi ko, okay. Somewhere, hindi ko lang ngayon matandaan kung saan banda, but in scripture, parang merong he saw the joy ahead of having us. Kaya he was able to endure the suffering. So, maganda rin point yan. After His resurrection, the full realization of who Jesus was and what He had come to do began to sink in. So, nung na-resurrect na si Jesus Christ, saka lang medyo pumapasok na sa mga disipulo, wow, Diyos talaga ito. Sabi nga ni doubting Thomas, yung nagdududa, si Thomas, my Lord and my God. Parang naniwala na siya. And as His followers absorbed the wonder, grace, and glory of His crucifixion and resurrection, they were transformed. So, kita nila, wow, ito talaga ang Diyos. Led by the Holy Spirit, only then did they begin to fulfill His great commission, taking His message of forgiveness of sin, victory over evil and death, and of salvation to the whole world. Kasi nga, ang mind lang nila noon national salvation, na ma-restore yung nation nila to its former glory, like in the time of King David and King Solomon. Destroy yung temple, Okay. Convinced of the truth and reality of who Jesus was and what He had accomplished, not even the suffering of hardships, persecution, and for some, execution could stop their proclamation reaching to the uttermost parts of the earth. Sabi mo nga, Ruel, yung si Peter, di ba? He was crucified upside down. Imagine, willing silang mag-suffer ng ganun. Sa bagay, wala silang magagawa. Talagang pinako sila. But, yung suffering nila, for, sharing the gospel to all the whole world. Matindi, naging, after nangyari ang lahat, so naging, sila on fire, kumbaga. They were transformed. We today are the beneficiaries of their mission and ministry. So kaya tayo naging mission ngayon at saka ministry that was handed on to others who were also faithful channels of God's own reconciling and renewing work down through the generations. As Paul put it in 2 Corinthians 5:14, ito yung sa nakikita ko ngayon, madalas kong i-quote ito, yung 2 Corinthians 5:14 and onwards, 18, being reconciled, therefore be reconciled, mga ganon. Sa verse 14, ito na naman yung love, yun ang reason behind, as you have said, Rex. For Christ's love compels us, kumbaga itinutulak tayo, no? Because we are convinced, kumbinsido si Paul, that one died for all, nakita nila, namatay, and therefore all died, we died in Him, and He died for all, that those who live should no longer live for themselves, but for Him who died for them and was raised again. So kumbaga from now on, because of itong ginawa para sa atin ni Kristo, ibigay na natin yung buong buhay natin sa Kanya. Parang gano'n. So, let's renew our own sense of wonder and commitment as we each do our part in carrying on the Great Commission. It is a message this world needs. It has been well said, He may not have been the Messiah all had hope for, but He is indeed the Messiah of great hope for all. Joseph T. Caps. Yun. Dami nating kinabar, no? Tatlong article. Tatlo ba? Kasi Ayun nga, is this really kind Okay. Kaya sir, yung death
kung maintindihan mo talaga yung ginawa ni Jesus Christ. Oo. Hindi mo, dapat i-welcome mo yung death eh. Kasi yun ang pamaraan para ma-resurrect eh. Kung hindi ka mamamatay, hindi ka ma-resurrect eh. Kasi yun ang dinaanan ni Jesus Christ. He died, so he will be resurrected. So, kung gusto mo ma-resurrect, you have to die talaga. Or, yung sabi sa Bible na yung magkakaroon ng twinkling of an eye, di ba? Yung in the dead in Christ shall rise first. Yun, walang death yun. Parang, naniniwala ba tayo sa ganun? Alin? Yung parang quote-unquote rapture. Yung parang hindi ka nadadaan sa yung parang in the thinking of an eye, and then you guys are alive. Yung rapture mismo. Hindi, concept lang yung label lang yun. Label. Label. We believe, tama yung sinabi naman sa Bible talaga na those who are alive shall be caught up in the air. Tama yun. Okay. But the dead in Christ shall rise first, and then we who are alive. So in other words, dalawa lang naman para ma-resurrect ka. First resurrection. Namatay ka. Or yung sabi doon sa Corinthians na yun natin tinabuhan na ay. Yes, Yun Yung hindi na hindi ka nadaan. hindi na makakatikim ng Yes, ng death. Diretso na. Doon yun sa panahon mismo na pagbalik na. Yun right. Kung nandun pa tayo. Yes. Kung ano lang mauna, mamatay tayo una. Or abutan natin si Kristo. Kaya kung isipin mo yung death, yung funerary, celebration actually, isipin mo. Kung if you understand the plan of God, hindi yun parang napakalungkot na occasion. Kung isipin mo from the perspective of resurrection. Ano yun eh? Kasi, yung nilip ka na doon sa level ng physical eh, doon man sa, and we are very sure that He will be resurrected because Christ also is a forerunner. Kaya, that's what I felt nung namatay yung mother ko eh. Hindi talaga ako mapaiyak eh. Kahit anong gawin ko, makakaiyak. Kasi parang sa akin, tutuwa ako dahil wala din suffering, wala na yung benchor niya, wala na yung benchor sa likod, napakalaki. Tapos wala na yung, pag kinakausap mo, umuungo lang. Alam ko yung plano ng God, alam ko reconciled na, natutuwa ako kasi sabi ko, na-meet niya na yung creator niya, na-meet niya na yung creator natin, si Jesus Christ. Kung anong nangyari kay Jesus Christ, yun yung nangyari sa kanya. So, sabi ko, ba't ako malulungkot? Pero siyempre, hindi naman ako tumatawa kasi magalit yung mga kapatid ko. Pero sila, hindi ako. Doon mo makikita yung siyempre marami na tayong naatinan na mga libing Ako nakikita ko yun yung sa mga tao na hindi alam ang future, kung makaiyak talaga, parang di ba yung walang hope na hindi na magkikita and all that, okay lang naman umiyak kasi nalulungkot ka, pero iba yung outlook pagka alam mo yung may pinangahawakan ka na magkikita rin. So mas magaling ganda yung kalagayan niya. Yung parang mas maganda yung kalagayan niya kaysa kalagayan ko. Ako dadaan pa ako sa mga maraming challenges siya maganda yung kalagayan. Pero we have to admit, malungkot talaga pag namatayan. Pero yung hope natin, hope in Christ, yun nakakapagbigay. Siguro kaya medyo hindi ako kasi ang feeling ko, 92 years old kasi yung mother ko. Kumbaga, iba siguro yung medyo bata-bata para mamili. Sabihin, parang may konting kasi 92 parang gusto mo na, parang feeling ko, it's time to go. Kasi 92 years old. Ilang taon? 92. Kaya it's time to go. Parang to meet this her creator. To meet my father. Kasi namatay yung father ko 70. Kaya naman, siguro ganun. Pero siguro kung bata-bata, yung medyo iyak kasi may miss mo nga gano'n. Parang ganun siguro. Yun na naman natin. Pero again, sabi nga ni Sir, iba pa rin alam mo yung future. Alam mo yung ginawa ni Jesus Christ sa mundo. Kaya hindi ka talaga hopeless. Yung pag-asa. Hindi ka mawawala ng pag-asa eh. Ako po yung tingin ko dito sa... Nasaan ka na? Yung dito po sa article na Jesus Incarnation. Kasi meron ditong statement sinabi, Jesus shows us what life is all about. It's about walking in communion with God. So, sinabi yata siya ni Rick Schallenberger. Okay. So parang na-realize ko po kasi dito habang nagpa-ponder kanina.
Kasi we're talking about incarnation of Jesus Christ. We're talking about God becoming one of us. God becoming yung Diyos daw naging tao. So, parang kung isipin mo, kasi sinabi rin dito, to be fully human is to know God. So, nalala ko yung story din sa Road to Damascus. Hindi ko lang kung anong book sa Bible. Pero, yung story kasi niyan, parang may dalawang, sa Acts, may dalawang Acts tao. 9. Nagkukwentuhan sila about what happened. Road to Emmaus. Emmaus na yun. Emmaus yun. Hindi pala Damascus. Luke Emmaus 24. pala. Look sila. So, naglalakad sila, anyway. And then, yung may kumakausap sa kanila, later on, hindi nila na-realize na si Jesus pala yun, yung kasama mo. Parang naisip ko kasi, knowing this, after habang nabasa natin yan, na pag-isipan natin yan, ano lang ngayon ang ibig sabihin yan sa buhay natin? Kasi ang tingin ko po talaga, merong talagang part sa human history, sa buong buhay ng tao, simula nung si Adam and Eve, di ba, sa isa. Simula nung nabuhay sila and then hanggang ngayon, may part talaga sa human history na man was attempting to understand who God is. There was an attempt to understand, sino ba tong God na to? Kasi nung time na yun, time nila Moses or time nila Joseph, hindi naman physical form si God eh. Wala silang nakikita eh. Parang ngayon, di ba? Wala naman tayo nakikita na pwede natin sabihin na, uy, naku, yan yung Diyos. We can see it physically. Pero dumating yung point sa buhay nila na nagpakita si God, nagpakita ang Diyos. And that's who Jesus is, di ba? So parang merong phase na they were knowing who God is. Pero when Jesus lived, He was showing, yun nga, sabi dito, walking in communion with God. Ibig sabihin, your life, yung buhay mo, hindi lang siya basta pag-aalam kung sino ang Diyos or kung sino si Jesus Christ. Ang buhay natin is about experiencing Jesus Christ. Experiencing the life that, or the reality na sinasabi, yung realidad na ipinakita sa atin ni Jesus sa Diyos. Yun yung ginawa na niya eh. Kaya ako tinanong na, ano pa ngayon ang ibig sabihin sa buhay natin? Kasi yun talaga ibig sabihin nun. Na dahil dumating si Jesus sa atin, we now experience yung realidad yun, na-experience na natin yung, nararanasan na natin dapat yung ganong realidad. Kagaya nung dalawang lalaki nga sa Road to Emmaus, hindi nila naisip agad or na-gets na kasama na pala or naglalakad na pala sila kasama yung pinag-uusapan nila. So minsan sa buhay natin, parang ganun eh. May mga moments tayo na parang tinatake for granted natin eh. Ay, ano ba yun? Parang, di ba, laging question ng tao. Nasaan ba ang Diyos? Kunyari, may nangyaring chaos. Yan ang lagi tanong ng tao eh. Nasaan ba ang Diyos? Bakit kami naghihirap? Or bakit ko nararanasan itong sakit na to? Or bakit ko nararanasan itong ganito? Bakit kailangan sa akin pa mangyari? Diba? Or bakit kailangan mangyari dun sa tao na yun? Alam ko naman, mabait siya. Yun lagi ang tanong ng tao. That's the question that man always asks. Why does God let this happen to us or to man? Diba? Kung talagang good siya. Pero kung iisipin mo kasi, hindi doon nag-stop yun. Ang message ni Jesus Christ is, ang mensahe niya sa atin is, dahil ako yung perfect representation ng man, diba? Ako yung nagre-representa sa buong sangkatauhan. Ito yung reality na talaga na pinrepare para sa human beings. So, tayo ngayon, diba? Si God kasi sobrang malawak ang Diyos eh. Hindi natin talaga maintindihan eh. Unfathomable, di ba? Unfathomable, hindi mo maisip. Hindi mo siya maintindihan minsan. Pero dahil ito, si Jesus Christ, bumaba siya. Patingin ko lang, nung moment na yon na He was into the world, that was the time talaga na first time yung humankind
nakita nila ano ba talaga sino ba talaga kami. Kasi inisip ng mga tao nun parang parang ganun ngayon, nabanggit dito, parang slaves or parang humans. Nagkakasakit, namamatay. Ganun lang buhay niya. Kailangan niya magtrabaho kasi baka mamatay siya, hindi siya magtrabaho. Iniisip ng tao, ganun lagi buhay niya eh. Pero hindi niya naiisip kung ano yung pinakita ni Jesus, kung ano ibig sabihin ng buhay niya. So parang sa akin, meron din emphasis dun sa to be fully human is to experience God. It's not just knowing. Knowing is part of it. Pero yung pag-experience nung sino ba ang Diyos, sino ba si Yesu Cristo, that's what fully human is being about. Pag sinabing, paano ba maging fully human? It's about experiencing God. Kasi para po sa akin, ang Diyos hindi patay eh. Kagaya nga sa Messiah, di ba? Kung patay kasi ang Diyos, aaralin lang natin siya. Kumbaga, paano ba siya nabuhay, ganyan, ano bang ginawa niya. Parang magiging lang siya, kung sino mang historical figure na nabuhay. Kung sino yung presidente, ganyan, sinong hero. Ganun na siya, naputol na doon. Pero hindi eh. Ang good news nga doon is, tuloy-tuloy siya eh. Ngayon, buhay siya ngayon. So, ibig sabihin, sa buhay natin, kung ano mang status ng buhay natin, kung nasan man tayo sa buhay natin, paano man natin nakikita yung buhay natin, hindi lang doon nalilimita yun eh. Kailangan natin din makita sa ibang perspective na kahit na ganito ang buhay ko, kahit na nag-iisip ako na nasan ba ang Diyos, bakit hinayaan ng Diyos na mangyari ito. Kailangan din nating isipin na pinakita rin ni Jesus na no matter what your situation is, diba? Kung ano man ang sitwasyon mo sa buhay, panalo ka pa din. Kasi remember, He represented you. He became like you eh. Naging kagaya ka, si Jesus naging kagaya mo eh. Meron siyang mata. So para sa akin, yun yung message na mahirap arukin minsan eh. Minsan nagkakaroon ng challenge yung iba rin tao na, ano ba isipin yun na, so parang si Jesus naging tao siya, so ano ngayon, anong ibig sabihin sa buhay ko? Minsan doon nagkakaroon ng disconnect eh. Parang, ano ngayon, kung naging tao si Jesus Christ, anong epekto niyan sa buhay ko? Pang araw-araw ko ng buhay. Diba? Eh si Jesus nga, naging carpenter lang siya eh. Kung iniisip natin is yung pang araw-araw ng buhay, siya din naman eh, sa 30 years na binuhay niya, he wasn't doing parang king living. He was doing ordinary work eh. And yet, in those ordinary works, he was doing extraordinary things. Kasi yun nga, he was both God and man. So parang sa akin po, very pivotal, if I may use the term. Pivotal yung life ni Jesus Christ. Minsan kasi parang nagiging focus natin sometimes, or even as Christians, is yung paano tayo magre-respond doon. Ano yung gagawin na natin. Pero minsan nawawala rin tayo sa emphasis na kanino ba nagsimula yan. Kasi ang experience natin sa Diyos hindi naman nagsimula sa atin. Hindi naman tayo yung nagsasabi na, oh Lord, ito, ginawa ko na itong sitwasyon na ito para pumasok ka. So, pag sinabi kong pumasok ka na dito sa time na ito, diyan ka na pumasok, diyan ka na mag-intervene. Hindi mo nga alam kung kailan papasok eh. Pero ang alam lang natin, He lives in us. So sabihin, very, very involved siya sa buhay. Yun lang yung Okay. Nabanggit ni Brett yung suffering, yung bakit suffering. Yun nga yung gusto ko rin itanong. Pero kasi reading something like this, it tells you that God is on your side, you will reconcile, made us alive in Christ. So those things, magaganda. But a lot of napakaraming philosopho, ito yung tanong bakit nga may suffering tayo, may suffering pa. At madagdagan ko yung tanong. Siguro hindi ko naman expect na masagot na, but if you have something to contribute, siguro makakalinaw sa atin.
And in a way, mayroon na rin nasagot si Beth. Yun, madagdagan ko yung tanong, bakit may mga Kristiyano na talagang matindi ang suffering? Even as we speak, habang tayo, may mga Kristiyano na pupubukan ng ulo. Oo. O kaya sa paligid na natin, meron dyan naghihirap, meron dyan nagugutong, na Kristiyano naman sila. Nagtataog na sa Marawi ka, nagkarpintero, nagkristyano ka, tapos nagkira. So yun. Kawawa naman. So talagang hindi mo maiwasan magtanong na. Yes, valid naman yun. Yun. You asking me or? Yun na. Sa lahat siguro kung kailangan na. Kasama na rin kayo. Dahil nga pati mga pilosopo, tinatanong yun. Baka ano. Sa ating literature, saka sa aking pagkaunawa, first of all, God allows it. Suffering. Siya nga mismo went through suffering. And ang intention niya in the beginning is supposed to be happiness, joy, walang suffering. Kaya lang, as we all know, nangyari, beginning with Adam and Eve, nagkaroon ng, kumbaga, sin entered into the world. Ang pagpasok ng kasalanan, it means suffering. May consequences, kumbaga. And yung sa evangelical community, ang tawag natin noon yan ay yung fall of man, di ba? Fall, kung tawagin na fallen nature. Kumbaga, effect na yan yung chain reaction. Dumating na sa panahon natin ngayon na, and one more, sa Ecclesiastes ba yun? For whatever reason, God allows it, time and chance happen to all. Mabuti kang Kristiyano, maganda yung pagdadrive mo. Merong luko-luko, bigla na lang binangga ka. May mga ganun. Yun ang tanong why God? Why did you, bakit ganito? Yung there is evil. And God allows it. Yun ang mahirap sagutin na but God allows it for His own reasons, for will niya yan, na siya lang makakasagot. But ang positive side of it is it will end eventually. So yun ang it will end in joy, happiness later on, but we are, sabi nga, if you live godly, we are expected to go through suffering just like Christ did. So God allows it in His wisdom. He may sometimes intervene, and halimbawa may aksidente, hindi tayo na aksidente. So sometimes He may not intervene, sa Kanya yun. So yun yung nababanggit natin kuminsan dito sa ating discussion. Why does God allow evil? So yun yung sa ating theology, mahirap sagutin. There is evil. We live in a fallen world. Kumbaga, God, why did you allow yung mamamatay tao, murderer, na halimbawa, barilin yung aking kamag-anak? Bakit? Bakit yung iba na lang? Hindi yung natin masagot. Yung masamang tao na sana. Kaya lang, kasabihan nga mahaba ang buhay na masamang tao. Nakasabihan lang yun. But anyway, seryoso tayo. In effect, we cannot answer all, especially yung about evil. Ang atin, ang binibigay sa atin is hope. Ako may share din ako dyan. Tapos sister. Ganda pa ng sharing ko. Oo. Kasi tanong ng kalamihan, di ba? Big why. Bakit? Malaking bakit. 10 years ago, doon ako sa Marikina, may friend ako na nagkatahi siya ng mga kortina at yung sa lahat ng airport, yung kulay orange na ganun. Ang asawa niya, mabait ang asawa niya, diabetic.
Kaya lang, matagal na kasi na, siyempre, control yung napunta sa Baclaran na pagkain ng Just Litson. So, hindi niya akalain na hindi naman siya namatay sa diabetic, kundi inatake ng heart kasi complication eh. So, hindi niya akalain na 3 days lang sa ospital, hindi na makauwi na buhay. Samantalang ang anak niya, doktor, nakapangasawa ng doktor. So, ang laking why talaga. Nung binisita ko po siya, si Aling Tuting, yung buhok niya, nagkalagas na sa sobrang lungkot. At saka, yung tanong nga na why, bakit Yung babae, yung asawa? widow. Yung widow. Bakit nangyari to? Ang laki talaga, yung ine-express niya sa akin, halos mangyak-iyak siya, at saka sa sobrang stress, nalagas yung buhok niya. Kaya lingkod sa nangyari sa inyo, ganyan. So bakit hinayaan ng Diyos na hindi niya akalain dahil ang bait-bait din ng asawa niya? Ay, ang spontaneous na lumabas sa pang-comfort sa kanya. Alam niyo, Aling Duding, sabi ko ganyan din ang tanong ni Job. Ni Job lang yun kasalanan. Why? Ganyan. Pero alam mo kung ano lang sagot ng Panginoon sa kanya? Tinatanong mo na why? Sabi ng Panginoon, where are you when I lay down the foundation of this world? O diba? Anong sagot ni Job? Wala siyang masagot. Kung baga yun nga yung pot, yung claim, kakareklamo ba siya? Ang Diyos nga ang nagmumugis. Kaya yung why na yan, common niya na tanong, pero talaga, hindi yan, ang tawag nito, ang God lang talaga. Sabi, hindi natin pwede siyang matanong talaga ng kasi sabi niya kay Job, where are you when I lay down this foundation of this world? Wala namang sagot si Job. So inasa na lang niya yung na yun. Ayun lang, pagkatapos noon, parang umikot yung pagbisita ko po sa kanya. After a day, ganyan. Ang laki talaga ng pasalamat niya. Nagkaroon siya ng peace na nahinto yung lagas ng buhok niya. Pwede kasi nung harugubing ngayon. Pero Catholic na girl siya, dahil siya. Talagang hanggang ngayon, very prosperous na siya. Ang laki na ng bahay, nakabili pa ng condominium sa may, sa Marikina na yan dyan. Ay, nako. Nag-usapan namin ni Eugenia kanina, parang punta dito eh. Sabi ko, the one question na nahirap ako sagutin, hirap ang Kristiyano sagutin, lalo na yung pastor o yung pare o sabi, parang pagkirap siya, bakit may masamang nangyayari. Hindi ko alam na merong eksaktong sagot doon. Pero siguro yung umpisa lang ng how to think about it. Siguro, kasi nga, dapat maisip natin na everything that happens sa mundong ito ay unang-una kontrolado ng Panginoon. Tama. Pangalawa, pagkakilala ng Panginoon sa atin is He is love. Ang Panginoon daw ay pag-ibig. So, dapat somehow ma-picture natin ang lahat na nangyayari nito dun sa konteksto ng pag-ibig ng Panginoon. Tama. So sabi ko nga kay Gina, sino ba itong Panginoon na sinisilbi natin sa itong ganyan? Ito ba yung Panginoon natin na nung nagkamali yung tatay natin na si Adam and Eve, iniwan na lang tayo. Iniwan na lang tayo. Sabi ganun nagkamali kayo, so sige, subukan nyo yan. Subukan nyo kung anong mangyayari sa inyo. Yung ganun ba? Tapos sinasabi natin na, ay hindi kasi sino bang hari sa mundong ito? Si Tani yung hari ng mundong ito eh. Ganun ang normal na umaanda sa utak natin. Hindi, si Tani. Kaya kami ganyan. Si Tani kasi di ba? Parang ganun. So parang ang nangyayari sa atin, ang tingin natin kung sa Diyos, wala siyang pakialam sa atin. Pumunta siya dito, ginawa tayo. Nung nagkamali tayo, umalis siya. Tapos, maya-maya, binabiyahan tayong mabuhay, dumami tayong lahat. Pagdating naman, at some point, pumunta na naman siya. Di ba? Binigay niya yung buhay niya. Tapos mamaya, umalis na naman siya. So parang ang picture natin sa isipan natin is, itong Diyos na to, bumibisita lang sa atin. At a distance. Nandun lang siya. So ngayon, sabi natin, ang lagi natin konsepto sa isip natin, kailan kaya dadating ang Panginoon? Di ba? Ganun yung pinag-uusapan natin dito yung Messiah. Yung mga
Romano noon, yung Jews, sabi nila, kailan ba dadating itong Messiah na to? Sino ba ito magliligtas sa amin? So, nung dumating si Kristo, akala nila si Kristo na yung si Kristo na yung sagot dun sa problema nila. Nabigo sila kasi namatay sila namatay si Kristo Kaya lang, kakaiba nga sa kanya is nabuhay siya ulit. So, parang siguro umpisa lang doon is, unang-una siguro, hindi ko alam kung tamang sagot. Siguro, umpisa lang siguro doon sa thinking na yun is, iisipin natin na ang Diyos na gumawa ng lahat ng ito ay in control. Hindi siya yung, sige, biyaan mo na natin yung mga tao niyan. Total, matitigas ang ulo niyan Tignan natin, matutubay yung mga yan. Kumbaga, sorry, if I may interrupt you, yung tama yung sinasabi mo, na dapat yun ang frame of thinking natin, na kagaya nung quote-unquote prodigal father, na okay, hindi naman sa pinabayaan niya yung anak niya, na yung yung bata. So, mahal pa rin niya, kaya lang, sige, pinabayaan niya, yun ang gusto niya. Pero, andun pa rin yung pagmamahal ng Diyos sa atin, sa buong mundo. And, kumbaga, He allowed na gumawa ng evil yung bata, pero natauhan din later on. But, yun nga, tama yung sinasabi mo, yung frame of thinking natin na dapat, iniisip natin, God is in control, God is love, alam niya yung nangyayari sa atin, nakabantay. So, kung ano man mangyari, alam niya. Kaya para sa atin, individually, yun ang thinking natin na let's hope and wait for God knowing that He is in control. Lord, kung ano man tong pagsubok na pinapadaan mo sa akin, it's either pagsubok na binigay mo sa akin or siguro meron akong ginawa kagaya ng prodigal son, kaya ako nandito, nagkagulo-gulo yung buhay ko. So, pero Lord, nandiyan pa rin ang paniwala ko sa iyo. I trust in you kung ano mang trial ito. Yun yung frame of thinking na maganda, no? Although we cannot answer why would there is evil, why would God allow it? Kagaya nung yung nagtatanong yung iyong kaibigan, So, yeah, I agree with you. Na ganun nga ang thinking dapat. So, tapusin ko lang yung sinasabi ko. Sorry. So, ang siguro isang pagmuni-munian natin, hindi ko lang alam kung saan pupunta. Number one, ang testimony ng Scripture is, Jesus is with us. And that ang pangako niya is, He will never leave us nor forsake us. So, kung paano man yun, pwede natin paghawakan yung sinabi niya na yun. Right here, right now, kung ano nangyayari sa akin, Jesus is with me. Kung masagasaan ako dyan, ganyan nangyayari sa kaibigan mo. Sagasaan siya ng dalawa, pero pwede pa rin siya. Jesus is here with me. And then the other one is, yung testimony na, ito yung pinag-uusapan natin, Jesus, ano yung testimony ni Jesus? Ang testimony ni Jesus is, kahit na anong mangyari sa mundong ito, hindi ibig sabihin wala kang pag-ibig ng mundo. Anong nangyari sa Kanya? Ang nangyari sa Kanya, siya na walang kasalanan, inalipusta at dinuraan at kumano ang mukha. Kung iisipin mo, dapat siya yung hindi mangyayari sa Kanya yung evil. Pero pinakita niya, testimonya niya, being a human being like us, na yung evil na sinasabi natin, hindi kailanman kaya niyang i-overcome. Hindi kailanman kaya niyang i-overcome ang pag-ibig ng Panginoon. Ang akala ng iba, na overcome ang pag-ibig ng Panginoon nang namatay siya. But no, ang sinasabi sa Scripture, nabuhay uli siya. Yun ang testimony ng Scripture that nothing will separate us from the love of God. Nothing. So, why does evil happen? Not necessarily hindi ko malagay yung ulo sa doon. Pero siguro, better frame doon is, number one, kasama natin ng Panginoon. And testimonya ng Panginoon is, lahat na nangyayari dito sa mundong ito,
kaya mo overcome. Oo. Kaya mo overcome. Testimony niya yun. Kahit nakamatayan na yun ang akala natin tuldok at katapusan, sabi niya, hindi mangyayari yan. He rose and overcome the grave. Yun yung sinasabi ni Brett na, yun yung nagtulak sa kanila. Kahit na patayin sila, yun yung nagtulak sa kanila. Nakita nila na nabuhay si Kristo eh. So evil, yung evil na sinasabi, hindi. Kailangan isipin natin siya dun sa konteksto ng pag-ibig ng Panginoon eh. Tama. Di ba? Parang medyo naisip ko nga sa sinasabi mo. Parang God deals in contrasts talaga. Sabihin ng contrast, yung pagkakaiba. Parang yung binasa natin kanina. So that through His poverty, we might become rich. Na, alam mo yun, yung iniisip natin as bilang tao na masama or negative. Dahil sa Kanya, nagiging positive siya. So parang yun nga, parang na-realize ko, sabi mo na even in death, He changed yung meaning ng death eh. Para sa akin ngayon yung parang sabi mo Rex din kanina, yung death ngayon is not the death that we are talking about nung time before pa eh. Yung death na pinag-uusapan natin ngayon is a different meaning eh. Parang ang view kasi ng tao sa death is very negative eh. Parang when you die, parang wala na. It's the end of all things. You disintegrate. A lot of atheists believe that na when you die, diba, sabi ko nga before, you disintegrate, you just become none. Pero death ngayon has a different meaning eh, para sa akin eh. And because of what Jesus did, yung death na yun is, it comes into play dun sa buong plan ng God. So parang sa akin, whatever man yung nakita natin na negative, we really subjectively experience it as negatively. Kasi we are humans eh. Even Jesus himself nga, di ba sabi, subjected himself to as a man. Naging tao nga siya. Pero parang, alam yung pag pinag-isipan mo lang yung contrast na yun na, ganyan, may isang Christian na namatay or nagkasakit. Why did that happen? Pero meron din contrast na sinasabi na, kahit na ganyan yung sitwasyon niya, this is what I have given him life. Ito yung binigay ko, buhay eh. So, parang pag inisip mo, parang hirap intindihin. Pero pag pinagmuni-munihan mo lang, parang galing eh. Parang lahat opposite eh. Kung ngayari, isipin natin na, hanggang dito lang kaya ko eh. Pero pag pinag-isipan mo kung anong ginawa ni Jesus, hindi lang yan ang kaya mo. You can do more. Parang ganun ba? Contrast. Yeah. Okay, agree ako niya, sir. Ako ano ko dyan, sir, yung tanong ni Brother Red. Maraming mga sagot, maraming hindi natin masagot. Pero yung iba kasi, yung ibang mga bakit ganito may mahirap kasi born out, sometimes it is born out by our own choices. Pagpili din natin ng so hindi naman lahat, no? Hindi naman lahat. Minsan naman talagang hindi mo pinipili, dumarating talaga yung misfortune, may naman ganun. Yes. Kaya hindi naman lahat. Kaya masyadong varied yung reason. Ngayon, siyempre ang God, kahit na ganun ang sitwasyon, iba naman ang tingin niya sa buhay eh. Hindi naman ang buhay, kasi tingin ng tao sa buhay, ngayon lang eh. Pero kung titignan mo yung eternity, wala pang tugtok yung physical life mo. Pag tinignan mo yung eternity, kung ito eternity, hindi nga tugtok eh. Baka ano lang yung, what is 80 years sa Bible, 10, 3 squared plus 10, parang gano'n, mga 70, 80. O sabihin mo ng 120, wala. Kung titignan mo yung eternity, na pinangako ng Panginoon na ginawa niya na reconciliation, wala. That's nothing. That's not really, that's not something, sabihin natin parang laboratory lang natin. Para lang tayo matuto sa, isa yun nakikita ko. That's how I look at that's how I look at God when He deals with people. Kung hindi na natapos, hindi tinitignan ng Diyos yung buhay. Dito lang, hindi niya titignan yan. Second, pag nakausap mo talaga rin yung mga tao na nasa mahirap na sitwasyon,
Akala mo mahirap, akala mo ayaw nila eh. Meron kami nakausap sa yung medical mission na na ganun din yung mga nasa, yung mga nagpupulot-pulot. Nang inausap may mga anak pala siya na may mga trabaho, may mga magandang bahay. Pero ayaw nilang umalis. Gusto nila yung ganun. Nakasanayan na. Kaya sabi nila, ma'am, wala kaming gagawin dun. Malulungkot lang kami, manghihina lang kami. Ito, marami kami nasasalamuha dito eh. Kahit na So, ibig sabihin, iba-iba yung pagtingin ng tao sa buhay eh. May iba-iba eh. Hindi natin pwedeng masukat na, itong isa mahirap to. Kawawa naman to. Sa isip mo. Pero pag kinausap ng tao, masaya kami. Kasi rito, nakakasundo kami. Kahit nakamatis lang ulam namin, happy kami. Parang ganun ba? Parang yun ang nakita ko sa buhay eh. We cannot really look at in every situation eh. Kaya minsan yung sabi mo, i-lift up mo yung hindi. God is a court with them eh. Parang gano'n nakikita ko eh. So, meron niyang mayayaman. Pero hindi man sila kung sabay-sabay kumain. Pero may mahirap. Dahil konti lang yung pagkain. Sabay-sabay sila kakain. Kasi pag hindi sabay-sabay, mauubusan yung isa. So, ito nung mayaman, hindi naman sila sabay-sabay kumain. Tapos sasabihin ng tatay, sayang na pinagpaguran ko, hindi ko rin pala makaanima. So, if you look at it, ano ba yung reality nung maganda? So, very relative sa tao. Tapos meron isang istorya na, last din na lang sir, na merong mahirap na pamilya, gusgusin siya eh. Tapos naging siya, yung tawag ito, grasa, until finally naging Christian siya, may nagpaaral sa kanya, nakapagtrabaho sa Saudi. So nakapagtrabaho siya, nag-ipon talaga siya, dahil isang anak siya eh, tapos widow yung mother niya. Para maiahoy niya yung, nakapagtrabaho siya, naging Christian siya, nag-ipon siya ngayon ng pera. Tapos para bilan niya ng condominium yung wife, yung mother niya. Nung nabayaran niya ng pool, uwi na siya para gawin niyang gift sa mother niya. Namatay naman yung mother niya. So, nandun yung condominium, bayad na, tapos pagdating niya sa Manila, patay yung mother niya na, kasi may sakit. Tapos sabi niya sa Panginoon, Lord, ba't naman ganun? Pina-asenso mo ko, tapos nung may condominium na para maranasan na ng mother ko yung ginawa, ba't naman yun naman kinuha mo namatay? Tanong siya ng tanong. Until finally, sinagot siya ng Panginoon. Kwento niya ito eh. Finally, sinagot siya ng Panginoon sa isip niya. Ikaw, condominium lang yung binibigay mo eh. Ito, binigay ko sa kanya, mansion eh. Wala story. Diba? Nung na-realize daw niya, yung parang ganun ng nawala nilungkot niya. Parang, nga naman, sabi niya, ito eh, condominium, maliit. Lang, 25 square meter lang yung binigay. Yung unit. Samantalang yung binigay ng Panginoon. In other words, sometimes ang tao, parang we need to look at life as Jesus Christ. Kung tingnan natin ang buhay talaga kay Kristo. Kung kay Kristo, yung physical, pwedeng secondary na lang eh. Yung physical, kung titignan mo. Ang titignan mo talagang emphasis ka talaga ni Jesus Christ sa relationship eh. Hindi naman yung kung masenso ka, okay, wala problema. Pero yung relationship talaga eh, yung the way Jesus Christ like it to happen, yan talaga ang life. When you look at Jesus Christ, yan talaga yung buhay eh. Hindi naman yung lang na dapat mayaman ka para kung talagang yan yung sitwasyon mo, yun yung kalagayan mo. At saka either biktima ka or you make a wrong choices in life. Kaya nga tanong ko nga sir yung parusa ba, may parusa pa talaga sa after you die? O yung parusa nandito lang sa earth? Dito lang yung parusa. Kasi kung niisip ko, pagdating namatay ka, tapos nagkita ka ni Jesus Christ, di ba binayaran na ni Jesus Christ lahat ng parusa? Ngayon sabihin, kasi yan narinig ko sa mga preacher eh. Pag namatay ka, pag resurrect ka, parurusahan ka. Pag mabuti ka, ito, pag masama ka, parurusahan ka. Sabi ko, mabuhay ka pa lang sa ngayon sa earth, ngayon, parusa na eh. Parusa na. Nagkamali ka ng decision, parusa na. Nagkamali yung neighbor mo, pag-drive,
nag-reckless, ikaw yung nakasalubong, parusa na rin yun pag tinamaan ka. Ngayon, pag namatay ka, harap mo si Anggad, parusahan kita. Parang question ko ngayon, may parusa pa ba? O sasabihin ng Panginoon, Rex, binayaran mo na lahat yung parusa. Para sa next meeting na yan. Okay. Inaantok na yung baby natin. Oo. Okay. Gusto mo, ikaw na tumapos, Rex? Closing prayer? Pray tayo. Oo, gabi na. Father, we thank you.